Hello mga kabalin! Welcome back to my channel. Ngayon ay gagawa po tayo ng pickled papaya or atsarang kapaya, Kapampangan style. Ang atsara po ay makikita nyo lagi sa mga bahay ng mga Kapampangan, lalo na pag fiesta or mga special occasion. Kung minsan maski walang special occasion, meron din silang atsara kasi masarap iulam pag mayroon kang fried fish or may adobo ka or asado or maski tuyo, masarap i-terno yung papayang atsara. Ito po ang mga gagamitin natin vegetables sa ating pickled papaya or atsarang kapaya in Kapampangan. Gagamit tayo ng papaya, sibuyas Tagalog or shallots, red bell pepper, garlic, ginger, carrots. At gagamit din po tayo ng pineapple juice, pineapple tidbits or crushed, raisins, light brown sugar, apple cider vinegar, asin. Ilalagay ko po ang measurements sa harap ng videong ito. So, in-slice na natin po yung mga ingredients. 1 cup of shallots or sibuyas Tagalog. 1/4 cup of ginger na pandekorasyon. 1 cup of garlic. 1 cup of red bell pepper in a slice, 1 cup of carrots, yung kalahati ipapandecorate, yung kalahati iluluto, and 1 cup of sliced ginger, and 1/4 cup of shredded ginger. Ating pong ipipil ang mga papaya. So, pag pinil po nyo ito, kailangan walang green. Kasi pag may green na natira, mapait. Akin na pong na-peel. Tapos na po akong binalatan ang papaya. At kinat ko po kasi ready to shred na. Kaya ko kinat kasi hindi ko kaya yung buo para i-shred. Ngayon gagamit tayo ng kutsara para alisin yung buto sa gitna. Ayan, ready to shred na po ito. Ito pong shredder na ito, itong butas na to, masyadong malaki. So, ang gagamitin natin ito. Ito naman isa, masyadong mapino. So, hindi po maganda yung masyadong malalaki yung papaya. So, ang gagamitin natin, itong side na to medyo malaki-laki. Ito naman, medyo masyadong maliit naman ang butas. So ito po yung gagamitin natin. Sa-shred na natin ang mga papaya. Ayan, medyo matrabaho lang ho to kasi isa-shred nyo itong mga papaya. So, ganyan lang kung gagawin nyo.
hanggang sa matapos yung lahat ng papayang nakahiwa. Okay, ang gagawin po natin ay ini-squeeze natin yung juice ng papaya kasi pag hindi po inalis ito, mapait. Yun ay gagawin na natin ang ating pickling juice. So, nagpo-pour po tayo ng apple cider vinegar sa mainit na kasirola. Ilalagay na po natin yung ibang ingredients. So, ayan, kumukulo na yung ating apple cider vinegar at ilalagay na natin ang ginger. So, yung ginger na slice ang una natin ilalagay para magkalasa yung ating pickling solution. At ilalagay din natin yung ating shredded na ginger. Yung sliced ginger is 1 cup. Yung shredded ginger is 1/4. So ngayon ay lalagyan natin ng asin. Ngayon, ilalagay na natin yung sugar. So, 1 cup. And then, so naglagay po tayo ng 5 cups of light brown sugar. So, 4 na cups na apple cider vinegar at 2 teaspoons of salt. Para sa pickling solution. Continuous stirring ho para matunaw yung asin at saka sugar. So naglagay ulit ho kami ng another cup of brown sugar kasi medyo maasim yung apple cider vinegar kasi mas gusto ko yung medyo matamis ang pickling solution. So, total cups of light brown sugar is 6 cups. And then, total of salt is 2 teaspoons. Total of apple cider vinegar is 4 cups. Total ngayon, maglalagay siya ng mga 1/2 cup of shallots. Yung 1 cup hatiin po namin. Yung other half ay pag malamig na yung pickling solution, doon na namin ilalagay. At saka kalahati nung 1 cup of 1/2 cup of garlic dito sa pickling solution. Ngayon, ihahalo po. So, pinatay na natin yung apoy, yung stove, at ipopour natin sa isang container ang ating pickling solution. Ayan. Titikman po niya ang pickling solution kung tama na ang lasa, pero tinikman ko kanina masarap, tama-tama ang lasa. So ngayon ilalagay na niya yung kalahati ng red bell pepper. Ito po ay hindi natin pinakulo ito, pero mainit pa ang pickling solution habang dinalagay natin ito. Itong ibang ito, yun ay ilalagay na natin ang papaya after na squeeze ng 3 times para alisin yung juice ng papaya kasi medyo mapait yun yung resin.
So, ayan, ilalagay na po natin yung papaya. After nalagay natin yung papaya, ilalagay na natin yung ibang ingredients. Yung mga natirang ingredients. Kagaya ng after na na-mix na yung papaya, ngayon ilalagay na natin yung raw ingredients. Hindi natin ito sinama sa pinakulong pickling solution. Yung mga natirang garlic, sibuyas na Tagalog, yung kinayod na, yung decorative ginger, yung red bell pepper, at saka yung carrots na decorative carrots. Ngayon, ilalagay na yung mga decorative carrots. Ito hindi kasamang linuto sa pickling solution. At ihahalo, ini-mix. At ilalagay na natin yung tidbits, pineapple tidbits, kasama yung juice niya. Ayan, ipopo na natin isang can na pineapple tidbits. At ating ihahalo. So, dinalagay na po natin yung raisins. Mga 1 cup lang, siguro. So, mga 2 cups of raisins ang ilalagay natin. Okay, 1 cup. 2 cups. Ngayon, after na na-mix na yung raisins, ilalagay na natin huli yung pineapple juice. So, linagyan natin ng 4 cups of pineapple juice. Huli yung pineapple juice para ma-submerge lahat yung mga ingredients sa juice. So, nailagay na ho natin lahat ang mga ingredients dito sa pickling solution. Mainit-init pa ang pickling solution nung ilagay natin lahat ang mga ingredients. At ready to pour na sa jar. I-sterilize ko lang ang jar bago ko ilagay at medyo palamigin ko ng konti dito sa container na to. Bago ilagay sa jar ang ating atsara, ay kailangan i-sterilize muna ang mga jars. So, ito po ilalagay ko na sa dishwasher para ma-sterilize.